So, what's up guys? Sa araw na to, naghahanda kami, nagpe-prepare kami para mag-swimming. Ready na yung bata. Ready na sila. Nagbibihis na, naghahanda na ng gamit. Ngayon punta tayong Villa Alfredos. Ano yun kuya? Tago yun. Kasama. Unang kanto ng ano? Saan? Sa unang kanto liko, tapos Alfredos na. Maganda ba doon? Rin pa. Tia? With Tia? Uy! Gusto mo sumama ni Tia? Kada pool may slide. Ha? Kada pool mo niya. Sino? Alright, let's go. Bakit kami ang kuwan? Diretso na tayo doon. Dati pa yun. Tapos Tia? Bata? Oh, Tia. Sama tara. Maliligo kami. Sisi, sama ka Sisi? Sama ka Sisi? Apa? Sama tayo. Ito si Kaya na. Tia rin. Ang ganda ni Tia. Si Shasha. Karen? Ito si Shasha. O yan, sinay, ha? Awan natin. Sakay tayo. Abot yung ano. Sige, tara. So yun na nga guys, nandito na tayo sa Villa Alfredos Resort. Kaya pa na sa ano? Hello! Upload ko to sa YouTube. Sige, okay lang. Ganda ng... Subscribe kayo subscribe. Okay. Welcome to Villa Alfredos Resort. Yeah. Sorry, baby. Yan. Yeah. Dito po sa dito po. Yan. Yan. Ikot na naman. Yan sila. Tabok? Sisya. Uy. Saan? Dito? Busy serving mo. Ano si ate? Nawawala tayo. Ano po gabi yan mo swimming siguro? Hindi, maligo ko din dito. Padalas-dulas. Nice pa naman. May dilas-dulas? Sa'yo maligo. Right? Picture-picture ko padalas. Ito na. Ito na yung cottage. Tulungan na lang natin sila. Right, dan ang mga nagsugba. Nagluto. Say sugba niyo doon. Bagan digo. Ay. Right, dito na. Punta natin yung pambata na resort, Alfredos Resort. Ito na yung mag-ina. Sumama pa. Dito na, pambata. Sisi! Ilang pit dito? Tupit lang po. Tupit. Dyan ka lang ha. Dyan ka lang ha. Dyan ka lang Sisi ha. Runong ka na dyan. Kuya, video mo.
I-upload ka naman sa YouTube. Ate, kailan first tayo na? Shishi. Pati naman, nandito. Oh, sige nga. Sige daw. Ang galing! Ang galing naman! Sige daw, pakita mo kay mama. Siya, ate. At. Ang galing. Ate Tinang. Tinang. Slide daw, Tinang. 2 feet tsaka 3 feet. 4 3 feet. Dulas ka doon, ate. Titinang nga, oh. Tapang-tapang na titinang, oh. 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 Asya, dito Asya. Dali. Dali. Dali na kay dito man ako. Dali dito man ako. Dito titinang. Dali dito siya. Pauwiin kita. Titinang. Sige daw. Dali. Dali ha, wag muna ha, wag muna ha. Dali, sandali. Sandali. Galing. Hala. Ayan dito. Dali ate. Asya. Ate oh. Wag ka dyan ate, dito ka ate. Pulang. Wag ka. Oink. Oink. Galing. Galing. Tina! Tinang gota be. Oink. Oy. Ang galing. Ang galing ni ate. Ang galing ni ate si. Ikaw si. Sige daw. Tingnan ko daw. Ang galing. Wow. Uy, pati sipon man. Ay, katawa ni Mahalo. Sisi. Slide tayo doon, sunod. Slide. Yan. Yan. Okay, dito. 5 feet. 5 feet. 5'5". 5'5" yung pinakamalalim dito. 5'5" doon banda sa 5'5". Ito oh. Yan, 5'5". 5 feet. So dito banda 5 feet. Yan. Right, maganda. Sige, Resort. Thank you. Dito sarap kami. Tumalon na po sila. Ayun na. Tumalon na. Yung isa. Andyan ba? Wala na? Ikaw lang mag-isa? Ayun, ito lumawan. Iwan ako. Saan? Ayun pala. Ang tagal naman. Tsa. Ang bilis niya doon. Ang bilis niya. Ay, di marunong maglangoy yun. Dalawang yun. Di marunong maglangoy.
Oy! Tara. Galing ah. Ang nakayanan nyo yun. Oh, slide oh. Ganyan. Isa, dalawa, tatlong ikot. Yan. Diretso dito, yan. Ganda talaga. Tapos upuan ng lifeguard. Upuan ng lifeguard. Yan. Maganda dito kasi may lifeguard safety ka kung hindi ka masyadong marunong lumangoy. May nakabantay na lifeguard sa Alfredo's Resort. Villa Alfredo's Resort. Maganda, malapad. 5.5 feet dito banda, tapos dito banda, diyan naman banda sa bagsakan ng slide. 5 feet. Ayan o. Malapad siya. Maganda. Alright. Oh, ito. Don. Anong masasabi mo doon? Napakaganda. Maganda? Yes, napakaganda. Ah. Sulit yung 3,000 sulit. Magkano ba per head? Ilan ba tayo? 12? 250 250 per head pag malaki. Pag mga bata, 150 lang. Pag mga 1 year old, free. So, right. Pag tayo dito. So guys, ikutin natin yung Alfredo's Resort. Yun yung ano dyan. Ito naman. Right? Ganda dito. Pang overnight na kwarto. Oh. Alright. Ang ganda. Parang nasa Ang linis. Oh. Ano nang masasabi nyo dito doon sa lugar na to? Maganda. Maganda. Worth it. Ha? Worth it? Ganda. Uy, may ano pa doon, oh. Parang may parrot doon, oh. Ano pala yung nandito? Ang ganda pala ng ibon dito. Oh, Ano yan mga parrot, no? Mga gandang ibon pala yung nandito sa gilid, oh. Wow. Alright. Tour namin kayo dito, no? Bawal na yung slide, hanggang 5 lang yung 5 PM lang yung slide. Ang kagandahan lang dito sa Villa Alfredo's Resort, may aquarium, may mini zoo. Kaso hanggang 5 PM lang. Yan, aquarium. Ang daming isda. Maganda. Nice. Sarado na kasi alas 5 na ng hapon. Punta tayo sa aviary. Yan, may mini zoo sila dito. Gaganda ng ibon. Ang laki. Yan. Yan guys. May ano din dito. Doon! Ganda ng view. Dito. 300 per head ng transfees, ano? Ang kaganda ng mga ibon dito. Nakikita nyo ang ibon na yan? Lalaki ng mga ibon dito. Huh? Yan guys, ibon yan. Huh? Dami. Oh, magana.
Dami palang pool dito. Pang kids saka ano. Ganda. Sobrang daming pool na pagpipilian. Tsaka ang ganda ng view. Ang ganda ng view talaga. Bagay sa mag-asawa. Meron pang ano dito. Ang tawag dyan. Oh. Diba? Oh. Subukan natin to. Yan. Uy, hirap pala nito. Hindi pala basta-basta to. Huh? Bawal mga lasing dito. Yan. Bawal mga lasing dito. Galing. Okay. Obstacles. Pwede umakyat ka dun, ha? Pwede ka pala umakyat dito dun, ha? Okay. Uy! Grabe, ang ganda ng buwan. Mun-mun. Bilog na bilog. Akyat ka dito. Dito kaya. Ano kaya meron dito? Wow. Sigurado na. Maganda, ha? Maganda. Slide. Tapos dito sa kabila. Lang. Wow! Ganda dito doon, no?
Alright guys, balik na tayo. Time check, 5:42 PM. Medyo lumidilim na. Talagang maganda talaga yung yung Villa Alfredos Resort dito sa San Fernando, Pampanga. Salamat sa pagsama sa akin sa tour. Thank you for watching guys. Please subscribe.